first time mo doon nakasakay ng barko, barko or Aeroplano. hala, sobrang lipay mo talaga. Pati na kong lipaya. So tingnan ko na ingon lagi sila nga nang aeroplano lagi kuno kanang mulupad, masakay ba. Tapos try ko. Sus pag sakay na ako, perte na kung ana nakuyapan ko sa sulod, anang paglupad na. Oo, Dito na ako nakamatngon pag abot. Ay, nakuyapan ko. Kikabuhi kong taman. pero yung mga kauban mo, hindi ka nila nababalaan na nakukuyapan ka. Nag-analan ko dito sa akong gilingkuran. At katong isang kawan akong tapad, gipukan ako niya nga, kuan ko nun ko. Sige na ko kuan, tingala siya ka na, luspad na ko. So hindi mo na-enjoy yung mo, paglipad. Wala di ko na-enjoy atong lakawa. Pero pag abot na mo dito, sobrang lipay mo. Pag abutan ako sa airport, dito na, galukso-lukso na akong taman. Ay, ginoo ko. Pero ito yung akong lipaya. Kaya nakaadto na dito ko sa akong pangandoy. Kaya nakaadto na dito ko. Diba napakalami na sa iyong pamati. Na kung puhon, matiguang ka, hindi ka na talaga maignorante sa Manila. Makasulti ka na talaga, ay umadto na ako dyan sa una.